Ano yan, dito? Dito. Kaya mga 49. Oo. Paano yung palipad ng pasok na yun? Oo. Hello po! Comment po kayo kung okay na yung live. Bali, nagre-live po tayo. Tapos ano na lang tayo ng ano, siguro mga 50 minutes siguro. Okay na ba ate Jenny? Okay na daw. Okay na daw. Yung salamat. Siguro maaga tayong mag-out. Para i-plus na lang siguro yun. Baka mga 50 minutes lang tayo mag-live. Oo. Kasi mayroon na kanina nauna. Okay na daw. 17 viewers, hello po. At yun, siyempre maraming salamat dun sa nagpakulay na una. Thank you. Naka 10 minutes ka ba kanina? 8 minutes. 8 minutes. Pasiguro lang, pasiguro. Kuya Ruel Molina, hello po. Sana walang violation, sabi ni Jason. Jason. Thank you po. Agahan na lang natin yung yung out siguro. Para di tayo magka-violation. 10 viewers, hello. Mega love shoutout. Wala nang palipad, nakalipas na. Ikaw, Ate Jen, kung kaya ng konsensya mo. Pang ilan ka, Jason? Sabi ni Ate Mel. Pangatlo po. Pang tatlo. Yun! Thank you, Ate Jeannie. Sabi na yun, kung naka 10 minutes na, hindi na pwede mag-relive. Hindi, wala naman kasing signal eh. Depende sa sitwasyon yun. Pero 8 minutes pa lang naman kanina. Walang walang reception. Huwag na po tampo, Ate Jeannie. Ate Jeannie, Kuya Jojo, salamat, sabi ni Ate Maris. Ilang minutes kaya yun? 8 minutes? Ang nalito sa ano? Okay lang ba yan mag-relive? Wala bang violation if nag-posted ng 5 minutes ang relive? Sana wala po. Sana di tayo Tol Julius, salamat. Kasi wala talagang signal. Yung live niya kanina, 8 minutes and 20 seconds. Oo. Wala naman kasi wala talagang signal. Walang reception. Wala pa, di pa dumating. Daddy, thank you, sabi ni Ate Maris. Biglang nawala ang signal kanina. Bakit mahina ang signal, sabi ni Kuya Rocky Bolina. Di ko po alam. Naka-wifi naman po kami. Tapos ngayon, okay na po. Lumipat kami sa wifi. Lumipat kami. Kanina data. Kuya Julius, salamat, sabi ni Hi. Hi, Ma. Kuya Mar. Tol Julius, hello. Hello, You're ayos welcome. na. Sabi ni Kuya Jojo, okay na daw. Pinaka Jojo, salamat. Ang lamang yata. Ate Mel. Ang lamang nila, $200, no? Oo. Mga nasa $200 ang lamang nung Lamang. 1 and 2. Hey! Pangatlo tayo, pangatlo. $200 lang ang sagot. Kung gusto nyo magtapuan si Paring Jason. Come. At syempre, meron pa sila mamaya. $300. Good noon po. Ate Maris, Kuya Julio, sabi ni Maria Dolores. Ay, Ay, Mayang. sana makabawi tayo. 3 araw mahina yung, alam nyo na. 3 araw. Yun po, salamat. Ayan, sa mga gusto magtapuan si Paring Jason, Oh. $300 ang sagot. Salamat sa inyo. Ate Mayang, hello po, sabi ni Ate Maris. Hey, Maris na daw. Tilay, sabi ni Ate Jimmy. Ano daw? Mag-Chris na lang, Tilay.
Ate Mayang, hello, sabi ni Tol Julius. Hey! Hello, Kuya Junior. Yun! Mel! Love you! Ate Mel. Mukhang pupugbog sila ngayon ah. 50 minutes na ang live natin kasi kanina meron ng 8 minutes. Maya, gusto ko nakadress, sabi natin Jenny. Pare. Pupugbog ko na yan. Kuya rin ni shoutout, sabi ni Ate Maris. Yung mga dress po kasi nilabuhan eh. Ilagban. Ilagban. Ayaw amoy. Sunod na lang. Pasensya na po kayo. Kasi yung mga dress nilaban po. Ate Mel, hello po. Thank you po sa pakulay. Bali, mag-ano lang tayo ng ano. Mga 50 minutes siguro, wala pa. Mag-i-end kagad tayo. Hook, shout out Hook. Hello po. Mga Lodi team, gusto ko yung... Salamat sa nagbigay nito. Sponsor ni Sunny. Oh, Ate Melody, alam na Ate Melody. Ako lang naman dyan. hey. Alright. Ay, Ate Mel! Thank you po, Mel. Thank you. Ako. Mukhang nanganganib ang $300 ngayon mga kapatid. Oh. Parang hahabol tayo. Nanganganib ang $300. Kuya Mac, hello po. Oh. Sports vlog, hello. Sports vlog, hello po. Hey, Ate Melody, alam na. Melody. Kulay pula. Hello, mga sabi Gina, sabi ni Ate Melody. Hey, Airport vlog, hello po, sabi natin Maris. Maki Gonzales, Hello, hello po. Mel, hello. Ate Mel, maraming salamat. Kuya Maki Gonzales, hello po. Hey! Sir Will, shout out! Nak, hello Nak. Harley, hello po. Yan, anak ko yan. Lalo sa anak ko, Hailey. Nanonood yung mag-ina ko. Cherry, Custodio. Yun, Ate Ate Cherry. Cherry, alam na. Thank you po, Ate Cherry. Nanganganib ang $300 ngayon. Nararamdaman ko. Yun! Oy! Ate Melody! Salamat! Salamat! Salamat, salamat! Parang matutupad ah. Ano sa Ilocanong? Hi, Hailey! Sabi ni Ang yaman. Ate Maris. Ang yaman, Ate Melody. Gusto ko mag-dress si Kuya Noli. Ate Jenny, basa! Nilaban po. Nilaban. Ate Melody na yun ang pay. Ngayon ang pa, ano yun? Nalagbase. Nalagbase. Ngayon ang pay! Talalabase! Ngayon ang pay! Talalabase! Ayun ang pay nalagbase. Nalagbase! Bagal! Sports vlog! Sabi ni Ate Maris! Hey! Ate Melody! Hey! Hey! Nilaban! Ay! Ate Jenny! Thank you, Ate Jenny! Nanganganib ang $300 ngayon mga kabato. Nilaban! Wala mo na, lo. Wala mo na yung kasal basa pa. Paano magamit ito? Ate Jenny, sabi ni Ate Maris. Basa pa. Shout out kay Jagger! Thank you, Ma'am Melody, sabi ni Kuya Roel Molina. Ay, nakapubate. Rajim, hello po. Hawk, hello. At Hello! Jenny. Hey! Ano yun? Hey! Frontstar, shout out Frontstar! Yun! Idol, first star! No.
Farewell! Thank you Kuya Jojo. Hello po. Don Julius, Ate Jenny. Ang sexy mo na. Ayan! Kasi lagi lang, kapakpak. Hello! Kapakpak. Ano si Kapakpak? Oo, hello Shout out po. Kapakpak! Hello po, Tita Maris, sabi niyong anak ko. Ano ka? Pag makatalarin tayo ngayon, hindi ko alam magiging action ko eh. Oo. Oo. Oo talaga. Hmm. Bali yung views natin ay na, ano ko na, nakuha ko na yung views kagabi. Okay na siya. Bali yung hahabulin na lang natin yung pangalawa, tapos yung first. Ah, oo, oo. 1 and 2, habulin natin. Lamang sila ng $200. Yo! So, Kuya Maki, sabi ni Kapakpak. Hello Melody, sabi ni Kuya Jojo. Kuya Danilo Pisara, hello Jojo morning. Hello po Sir Jojo, sabi ni Kuya Maki wala Gonzalo. yung mga hindi natin, may pasok po. May school. Hey! Sasantay na lang tayo ng 3 round. Kung ano yung Michael Caballero, hello po. pasabog ni Idol. Shoutout Kuya Michael Caballero. Aring Julius, hello. Bogi ni Tilo, abli ka pakpak. Si friends are on the way, na ba? Sabi ni Shout out, Prince Michael Willie. Caballero. Tol, Vince! 200 plus ang laba. Alamang, kailangan $10. Kumusta ka dyan sa Burias? So, in 120 lang, sabi ni Vince. Ate Cherry! Hello Ate po! Cherry, shout out. Ate Cherry. Salud ko yan ulit, napakasuporta talaga sa mga team mo. Good job. Salamat po, Ate Cherry. Mas pupugi si Tilo kung mag papagupit, sabi ni Ate Mel. Oy! Pwede nyo! Saling nyo! Yan, tol! Wow! Malupit Sige, talaga. Tol! Malupit ka din, Luz. 13 minutes! Ate Cherry, hello po, sabi ni Ate Cherry. Maria Dolores, magpapalipad yan si Maria Dolores. Sir Maki, nawawala na naman si Kuya Rini. Sabi ni Ate Maris. Pasabugin natin yung dollar sign ni ano, parang Jason. Pasabugin natin yung dollar sign. Melka, Bichoko. Thank you, Ka Julius. Maki, no. Ah. Kumbaga, habulin na lang natin yung 1 and 2. Hey, hey! Hey! Oy, Panginoon Diyos! Amo! Tol, salamat, Tol! Tol, kumusta na, Tol, yung ano mo? Yung kahapon. Amo! Okay, nanonood. Yung una sabi ni Kuya Rini. Okay lang, Tol, ah. Ayos, sana. Buti ano lang. Kumusta na po si Rika? Kuya Julius. Right, i-invite ko sa Thank you, kanya. amo talaga. Wala na 10 million viewers, hello. May kami lang shoutout. Ako pinsay! Ayan, sasabog nga ba ang dollar sign ni Paring Jason? Sasabog nga ba?
Kuya Bros, nandun ka ba Kuya Bros? Kuya Bros! Shoutout Paramdam kay ka naman, Kuya Kuya Bros. Bros! Paramdam! Kuya Jogger! Shoutout po! Juggernaut. Kuya Juggernaut! Hey! Kuya Benjelo, makimarites na tayo, sabi ni Ate Maris. Ate Maris, sabi ni Vince TV Official. Kuya Juggernaut sa pasok, sabi ni Tol Julius. Yan! Kuya Michael Caballero. Thank you po. Michael! Thank you. Bibi Vince, sabi ni Ate Maris. Hey! Kuya Rini. Bro, Hey! bro, pasok, sabi ni Kuya Rini. Thank you, Kuya Brown. Hey! Sabi ni Tol Julius. Oh, dito si Jame, kakauwi lang. Hey! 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 Sarap din sabi ni Hey! Michael. Gigia, hello po! Hey! Kagustuhan kong sahig. Hey! Hello, Baby Benz. Hey! Miss you, Mayora, sabi ni Kapakpak. Pinula Amo! mga mahal ko ang nangat. Hey! Ate Melody! Hello! 16 minutes. Ako'y babalik na sa... Hey! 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 Paborito ni Vince yan, yung kanta na yan. Ate Cherry! Ate Cherry, hello po. Let's support Paring Dizon on the top! Yun, salamat. Salamat po, Ate Cherry. Yun, yun, yun. Niraratrat na talaga. Parang sasabog. Right! Ako sinasakyan. Hey! Kuya Gilini, hello po. Hey! Hello, idol, parang Jason, hello. Shoutout po. Hey! Good morning, shout out! Yo, Ate Marlene. Nortaya Malna, hello po! Hello po sa inyong lahat, sabi ni Ate Cherry. Si Bram Night! Hey, para po sa mga OFW natin yan yung tugtog na yan. Hey! Limar, hello po! Hello Mayora, good morning sabi ni Kuya Roger. Burns Senior. Cutie Girl, hello! Ang galing nyo Beauty girl. support ka pula. Ah, Hello po. hello po! Hello. Okay lang po yan, huwag po natin bigyan ng meaning. Kasi may kanya-kanyang gusto po ang mga viewers, sponsor. Ganun lang po. Yeah. Hey! Yun, tol. Ayan na naman. Pinapasabog na talaga. Pagkilios, amo! Edgit Flores, hello po! Ricky Flores. Hi, Jason. Laban lang kayo. Kaya mo yan, opo. Kaya natin to. 1, 2, 3. Hello. Energy! Get out! Alam na! Alright. Daddy Jules. Hello. Ryan Angeles, hello po! Teka muna. Arabes ng anak mo ay kumanta noong my live, kumanta sama yung mga kapatid mo. Next time po, next time! Oh. Yung mga kapatid nila, kanta rito. Kuya Albert, hello Kuya Albert! Well, Albert, hello po. Ayan si Kuya Albert nagtanong kung pagpapalipad daw. Alberto. Ayan, Albert, hello. ano po yan Kuya Albert? Pinutin mo lang yung dollar sign sa gilid, sa right side. Sundan mo na lang po yung step. May Bantay oras magpipilihan po doon. 20 minutes. Energy, magandang tanghali.
magandang tanghali din po. Roel Molina, hello, sabi ni Helen G. Hey! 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 Ayan na naman eh. Wow! Hey! Talaga! Ate Cherry! Love you! Talaga! I love you, Ate Cherry! Ang lapit! Talaga! May oras pa para sumabog ang dollar sign ni Parang Jason. Ano lang tayo, mga siguro mga 15 minutes lang tayo. Ha? Di pa. Di pa. Di pa. Hey! Kain ka muna, Mi. Mi, kain ka muna. Hey! Abuhay! Hey! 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 Thank you po, sabi ni Kuya Roel. Hey! Kuya Ruel! Alam mo na, Kuya Ruel! Kuya Jojo, bahala sa huli. Sabi ni Tol Julius. Si Kuya Ruel nasa dollar sign. Oh. Pindutin mo. Ate Chiro, salamat, sabi ni Kuya Danilo. Ay! Energy! Hey! Salamat. Hey! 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 Kuya Jaime, hello. Kuya Jaime, shout out Kuya Jaime! Alam na yan, Kuya Jaime. Nasa dollar sign pa sila. Nag-iisip sila. Nag-iisip. Hey! Hoy! Gine! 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 Hey! Melka, hello. Ate Cherry, welcome po. Kung makatulong po kay Paring Jason. Sobrang Yun, laking salamat tulong po, po. salamat po. Ate Cherry, kay Jojo, ha ha ha. Jojo. Pero Will! Alright! Mark Chiwaray, shout out! Lynn Kulit, FG Flores, hello po. Hey! Hey! Sabi ba? Melka, pasabog talaga ni Ate Jenny, Sir Jojo. Please send regards to Miss Jason, sabi Ate Cherry. Salamat po. Nanonood po, Ate Cherry. Nanonood po yung asawa ko. Lagi yung nanonood. Silent viewers. Hey! Ma-comment kayo, ma. Ay, nag-release pala na kumanta kayong pamilya. Oo. Soon! Dito sa site. Pag wala mga pasok yung kapatid niya. Hey! Hello, Kuya Jaime! Mayroon na po, may jacket na po si Kuya Ido. Miss Canadaw! Hi Vince, Miss Canadaw. Sabi kaya Jojo. BGH, pa-shoutout from Saudi. BSGBH. Hello po, from Shout out Saudi. po dyan sa Saudi. BHG. Vince, ingat ka dyan. Lagi dyan. Kuya Jaime, hello po, sabi ni Ate Jenny. Hey! Vince, ingat po ito, sabi ni Ha! Hey! Ate Cherry, hello po, sabi ni Ate Jenny. Yeah! Hello, Vince, Let's sabi ni go! Kuya Jaime. Paring Jason, bukas mag-topis. Baka maan tayo pag mag-topis. Baka mayari yung channel natin. Hey, Renato Beras. Hello po. Huh? Kuya Jojo, 24. hello Jamela, masaya ka na ba? Oh! Oh, may tanong. Masaya ka na po. Oh, may tanong. Masaya po lagi. Masaya ka na ba? Hey! 25 Hindi minutes! nag-relate kami. 25. Hey! Hey! Oh. Wala sila parts! Nandiyan dyan sila parts! Kaya siguro wag na natin pabutin ng 15.
sigurado. Kahit 45. Kasi ano po ngayon, nag-relive tayo. Kuya Julius, hello. Sabi ni Kuya Jaime. Ate Melody, Dr. hello. Mayora. Kuya Julius, sabi na Ate Jenny Vlog. Ay, baka namala yung video. Halika, go bro. Ano yung gamitin mo kanina? Yung isang camera. Halika gamit mo, go bro. Kuya Andy. Kuya hello, sabi ni Dr. Julius. Ayan, nag-video si Gatcho. Walang nasave sa vlog niya. Sayang yung video. Sayang, wala siyang vlog ngayong araw na to. Mag-live ka na lang. Sunod ka kay ano? Sunod ka kay Pula. Mag-live ka na lang. Hindi, para makabawi ka. Kasi wala kang vlog ngayon. Hello everybody, please don't forget to press like, sabi ni Graduate. Hey! Ate Jenny, sabi ni Dr. Julius. Hey! 26 minutes. Ayan po, ayan. Wala yung ano ni Gatcho. Walang Yan, Tol! Salamat, Tol! Salamat! Yung gawa ni Gatcho ngayon, tag dito. Nagkurap. Nagkurap yung vlog. So, sayang. Sabi ko mag-live. Ayaw. Na ano na yata. Alam mo na, dismoral. Ayan, yung gusto mag-super thanks sa channel ni Gatcho. Ayan, pwede nyo pong gawin. Mag-super thanks. Kung gusto yung willing lang po. Kahit isa lang. Para mabawi niya yung araw na to. Ayan. At tignan natin kung sino ang mag-super thanks sa channel ni Gatcho. Doon sa vlog niya. Para makabawi siya sa ngayong araw na to. Ayan. Pwede po kayo mag-super thanks. Di ba ka mag-live siya mamaya? Di ba naman ulit? Tumas pa naman yung dugo niya. Yung high pressure niya. Bini-bini Palawan. Hinayin lang po sa sabi ko ulit. Ate Jenny, love you, sabi ko Julius. Oh, like po, like and share po. Ay! Salamat! Ay, sunod-sunod. Abed Negoli. Salamat Julio, po. salamat. Salamat. Abin Nicoli. Salamat po. Parang makakahabol tayo. Thank you, thank you. Down, down. Sweet, sweet. Yun. Where Ryan Angeles, hello. I don't know, Lee. Pabalikan niyo si Karutman para makatulong sa Team Paway. Sa ano po, sa message, no? Yung mga gusto magsa-super thanks, pwede rin po yun. Halimbawa, gusto nyo suportahan yung mga challenger o yung ibang mga vlogger na di kasama sa challenge, pwede po kayo mag-super thanks sa mga vlog nila. Ganito po yun. Oh. Ayan yung vlog. Ayan yung vlog. Tapos pindutin nyo ito, $sign. Ayan, sundan nyo na lang yan. Sundan nyo na lang po. Dito ka! Lumasayo sa tago. Tulo! Yun! Ate Maris, nawawala ka daw. Mark Juwaray, sayaw Kuya Noli. Andito po ako. Ay, nasa viewer si Ate Maris.
Next kaya ni Kuya Julius, Ate Maris sabi ni Maria Ate Maris, Dolores. susunod. Oh, kay Piolo Pascual. Amo ay Ryan Angeles, hello. Hey! Ate Marciana, hello po. Amo, Ate Marciana! Ang tagal mo lang signal lang, Ate Marciana. Hey! Oh, good. Ate Maris, Ate Mayang, lagi naman ako miss yan. Ha? Hey! 152 viewers daw. Kaya sa mga saling viewers. Yoy! Parinyos! Pag-Julius. Parinyos! Amo! Kuya Iman, hello po! Danilo, hello! 32 minutes. Malapit na tayo mag-out. Ay, Sani Parsol, shout out! Yo, Sally Person. Cool. Hi, Kuya Eman, sabi ni Ate Maris. Hataw silo! Tuloy ka na talaga sa kala. Hey! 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 YNC, Team Kasangga, hello! Ate Melody, hello! Why you sing no po? Ate Melody no po. Shout out, Ate Eva! Ay, Kuya Nemet, shout out, Kuya Nemet! Kuya Emit, hello. Pasok, paring Ruben! Kuya Ruben. Hey! Hey! Pawis talaga. Ay, Kuya Obet, shout out, Kuya Obet! Kuya Emit, hello po. Kuya Obet! Hey! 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 Yete, Ate Yet! Hello, Ate Yet! Hey! Okay, down. Yay! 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 Lower ba? Lower, lower, lower. Oh, lower ba? Lower, lower. Okay. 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 Yes. Ano ba yung kaibigan niya yung parang Joel? Yung babae dyan? Ano yun? Hoy! Yun! May dosan! Kuya Mendoza. Thank you. Sumasayaw dyan nung birthday niya. Ate Yet, hello po. Ate Yet, hello. Thank you sa nakamiss sa akin. Sabi ni Ate Yet. Hello po. Amoy! Hoy! Ate Janet Ibanez, hello po! Hello, Ate Janet. May dosan, salamat! Up next
Suportahan din po natin. Pasok po tayo sa live ni Otol. 35 minutes, malapit na. Jami, sayaw! Oh, kami natin melody. Oh, sayaw ka daw. Kami natin melody. Oh, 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 oh. Amo! Yan! Ay! Gini! Gini! Isa pa! Gini, isa pa! 5 pa. Oh! Oh! Kuya Obit! Oh, Kuya Obet! Salamat! Kuya Obit! Woo! I love you! Salamat! Salamat, Kuya Obet! Malupit! Para makakahabol tayo! 36 minutes! Baka 45 lang tayo mag-out o kaya 50. Yan! Galit! Oy! Hey! Pasabugin ang dollar sign ni paring Oh! Jason! Thank you! Pasabugin! Happy New Year po! Ate Melody! Sayaw, Jami! Ano ba yan? Ang iksilang sayaw mo! Ah! Busog po, busog! Lagi ka magandang ganyan sa talala. Bawi ka sa live ni Pula! Danilo Pisara, hello! Ganyan-ganyan lang sa busog. Oo. Nakakain lang kasi yan. Hey! Hey! 37 minutes! Alright, let's go! 5 pa, 5! Tapos buo na yung ano, mapupo. 5. Hey! 5 pa! Oh, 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 oh. Hey! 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 Maris, kasunduan na tayo ha. First name lang, di ba? Sabi natin. Ate mo pa, hello! Get out! Ay, mo pa, sino po? Hoy! Ate Melody! Laman! Sa Melody! Hoy, 4 pa! Farewell! Get out! Kuya Ruel! Hello po! Ay, mo pa, sabi ni Kuya Ruel. Hey! Hindi, kusog kasi, kusog. Okay. Alright, let's go! Ma'am mo pa, sabi ni Vince. Ay, may 4 pa! Tapos buo na ang live. Pero hindi tayo naka ano. Gratis mabubuo. Up next live si Pula. Supportahan din po natin. Galing mo pa nilo po. Para makapuranin I dati. do something to you. Love you palagi. Sabi ni Nanay mo pa. Eduardo. Time check! 38 minutes! Maring Jason, sabi ni Nanay mo pa. Maraming salamat po. 4 pa! O, 38 na lang. Malapit na tayo. 38 na! Maraming pakulay sa vlog yan. Lipat po tayo mamaya sa live ni Pula. Pangalawang beses pa lang to nangyari na maraming pakulay. Yan! Ah, Ate Ben! pangalawang beses Thank pa lang you! ngayon. Saka nung nakarang linggo, tapos ngayon. So ngayon marami. So kailangan masara. May Thank tatlo you! pa. May tatlo pa. Ate Mel, hello! Salamat. Malapit ng masarado. Tatlo pa. 39 minutes. 39. Mga 45 na. Oo, okay. Okay. Kahit 48. S4, hello! Basta si DJ Jerry, idol. Ano mo ba? Shout out kay Manlalakbay. Dixon, thank you. Si Marciana. Hoy! Nood kayo sa ano? Di mo na yan. Nood kayo sa live ni Pula. May special guest kami. Sa live ni Pula. Sa live ni Pula. Nganod na yan. Nganod na. Hadya. Nood kayo sa live ni Pula. Kasi may special guest kami. Dati na muna ka. Kuyang Emmet, love you. Yan, palagi sabi nila na mo
Hello po! Dahil mo pa. Kuya Mehmet, may special guest kami. Punta kayo sa live ni Pula. Doon nyo makikita. Huwag ka muna magpakita. Alright. Maganda, sexy, Mm. sana. Yay! Clue. 40 minutes na. Gulo! Babae! Kuya Jaime! Amo, Punta kayo sa live ni walang Pula, makikita vision. nyo. Palipad. Opo! Oh. Kuya Jaime, umuulan ng palipad. Thank you po. Yung malapit na mga 45 out na po kami. Bahay, di ba? Tatlo pa. Tapos sarado na ang ano natin. $1. Pero man mo lang ito. Ako ka, sure. Ayaw ko makita yung guest. Ikaw din natin eh. Yan! Ano ni? Hoy! Ate Marna! Ate Mega! Salamat! Thank you! Iba talaga. Dodo, si Tilo. Pangalawang beses na Ah, nag-live ayan. si Karen Jason. Shoutout po. Maraming pakulay. Abang po Pangalawa kayo. Kuya Jaime! Kuya Kuya Jaime! Jaime! Kuya Jaime! Kuya Jaime! Talaga. Sino siya ko na? Sino siya? Abangan niyo po. Kuya Jaime! Kuya Jaime! Kuya Jaime! Hey! Hoy! Albinos! Hoy! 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 42 na, 42. Mga 45, out tayo. Yun! Nagbihis lang. Ang babae dapat. Kuya Jaime! Kuya Ay Jaime! po, Kuya Jaime, sabi ni Oh! Oh! Ate Eni! Salamat Ate Eni! Uy! Yes! Uy! Thank you! Ate Eni! Kunti na lang! Kunti na lang talaga. Isa na lang. Depende sa pakulay. Isa o dalawa. Puno siya, puno. Depende sa pakulay. Isa na lang o dalawa. Pwede isa rin, pero depende ka sa ano. Yun! 42 minutes! May 3 segundo na tayo. Hey! Abangan nyo, doon kayo sa live ni Pula. Ate Cherry! Meron Thank kami you special po guest. sa inyong lahat, sabi na Ate Cherry. Si Cherry, salamat. Ang sweet talaga ni Jones. Jones. Macho Waray, hello. Sabi ni Ate Jet. 43 minutes. Ate Cherry, salamat. 43 minutes na tayo, mga 45. Mag-end na tayo ng 45 kasi nag-relive tayo. Yun, maraming salamat sa mga nagpakulay at sa mga sumusuporta. At yun, yung habulin na lang natin yung 1 into kung kaya nating habulin. Pero yung views, okay na. Kaya supportahan din natin si Pula para ma-hit yung $400 hanggang October 15. Thank you and I love you po sa inyong lahat. Siyempre sa mga viewers, thank you po sa inyong lahat. I love you. Salamat sa mga nagsuporta. Hey! Hey! 43 minutes! Rini, hello Rini. Mag-out na malapit na. 44 na, 44. 1 minute na lang. Oh, yan na. Isa pa, pang sarado na. Magpaksak na lang to. Mayroon pa, sige. Ayan, lipat tayo sa live ni Pula at makikita nyo yung special guest. Thank you po talaga sa inyong lahat. Hey! Yung malapit na tayo mag-out. Malapit na. Thank you very much. Ano I love you. time check? Ayan. At syempre, dito sa mga kasama ko at sa support ni Kuya. Salamat Kuya Loli. No, welcome, welcome. Hindi ka makita dyan. Nanay mo pa ang dinupo. Mukbang. 54 minutes. 54 minutes. Isa gana, hello. Baka may ano pa dyan. May nag-message kayo. Kuya Eman, hello po. Well, Alright, bye-bye na, bye-bye. Kita-kits sa live ni Pula. At ikaw, hello. Sa lahat na nagpakulay, salamat. hello. Maraming Maraming salamat nag-skip po. ng patalastas. Thank Salamat. you po. I love you. Sa lahat ng super chatter, salamat. Lipat tayo sa live ni Pula. At meron tayong special guest. Bye-bye. Bye-bye!